dagat tayo ngayon guys. Ito, kinukuha natin yung tubig ulan hanggang napuno. Ayan. So gagamitin natin itong tubig ulan sa battery. So guys, ito na yung nakuha natin sa ulan. Let's go. Guys, ito yung battery natin. So sobrang tagal na to, since 2015 pa. Ayan, kita nyo. Ayan, tagal na, ilang taon na to. So guys, ito na yung nipon nating tubig ng ulan. Ayan. So bubuksan natin at ipapakulo natin ito ng normal lang na init. So ngayon, gagamitin natin itong tubig ulan panglinis at sa battery. Yan guys. So ngayon guys, itetest natin yung ating battery. Ayan guys, okay siya, magana pa rin. So ngayon guys, nandito tayo, repair charging ngayon. Ayan, nakikita nyo naman, i-repair natin yung battery. So after 16 hours guys, ayan, tinetest na natin yung battery. Ayan, gumagamit tayo ng
electric fishing inverter. Ayan guys. Ayan, umiilaw ng pula. Yun. So guys, ayan, subscribe lang kayo guys for the next video. Thank you.